Good morning! Another weekend, another ride. So, nandito tayo ngayon sa Tayabas, Pagbilao, Tayabas Road. Pupunta tayong Tayabas City para bumili ng Longganisa. So, gaya nga nasabi sa title, Longganisa Ride Part 2. So, yung Part 1 is yung gamit ko naman na yung electric kick scooter ko na dual hub din. So, itong e-bike ko is dual hub. 4,000 watts dual hub setup. So, let's ride! Takbong 35 lang tayo. Takbong 35. Tipid-tipid battery. Hindi kasi tayo nag-charge. So, balak natin siyang i-drain. Hindi na may drain. Approaching Pagbilao bypass. Kaliwa papuntang Lucena, kanan papuntang Bicol, pero putol pa yan. Itong diretso papuntang Tayabas. Ganda panahon ngayon, hindi umuulan. Tingin mo na, Brad. So yung busina ang gamit ko doon is yung mga pang-motor na 12 volts na nakakabit sa external battery na 12 volts. Lithium ion phosphate. So kung gusto nyo makita yung features or preview nitong e-bike ko, andyan sa video, link sa taas, sa kaliwa. Click nyo na lang dyan. So guys, huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share itong video na to. I-hit nyo na rin yung notification bell para sa mga bagong videos ay updated kayo. So malapit na tayo sa Barangay Mate, unang barangay ng Tayabas. Overtake. So yun yung isang advantage ng mataas ang acceleration. So hindi kayo mahirapan mag-overtake. Sarap mag-ride. Malamig. Ito na ang Barangay Mate. Pa mga riders. Lingon siya sa likod eh. Kala niya kung may motor sa likod eh. Chill ride lang tayo, takbong 35. Hindi naman tayo nagmamadali. Okay, overtake. Mahala kayo, kapatay kayo. Pedal. Yeah. Butas. Yeah. Okay, ito na yung Lakawan. Intersection ng Lakawan. So, kaliwa yung papuntang Tayabas o papuntang Lukban, bypass road. Kanan yung Mauban. Tapos itong diretso ito yung Patayabas town proper. Wait lang natin itong sasakyan. Okay. Let's go. Ito ang Tayabas. Horizon. Bundok Banahaw. Yan siya.
Pangit ng kalsada. Pangit. Hirap pagka rigid. Pag ganitong kalsada sa rigid setup, wala. Alog-alog ang etlog. Oops. Sama. Oops. Okay, malapit na tayo. Okay, punta tayo sa Kalye Budin. Punta tayo bibili. Okay guys, gusto tayong bumili ng Longganisa. Bumili na din tayo ng nilupak at cassava cake. Almusal natin mamaya. So ngayon, pauwi na tayo. Dito tayo dumaan ngayon sa Tayabas, Gulang-Gulang Road. Then kakaliwa tayo dun sa bypass papuntang Mauban. Pakita ko sa inyo yung bypass na yun. Approaching intersection ng bypass Tayabas. Ito. Bili pala muna tayo dadaan dyan. Bili pala muna tayo ng car shampoo. Padating nga pala yung in-order nating pressure washer. So wala siyang sakong car shampoo. So baba tayo ng Lucena. Hanap tayo ng bibilhan. Okay guys, nakabili na tayo ng car shampoo. So balik na tayo ng Pagbilao. Naman. Dami pa na 46, 40, 49 pa yun. May motor, sir? Oo. Kaso lobat na. Ano naman yung kagandahan sa e-bike? Kahit malobat ka, makakauwi ka pa rin. Pedal nga lang. Manual pedal nga lang. Medyo mahirap kasi mabigat. Itong e-bike ko nasa 30 kilograms na siguro. Kalahating sako na rin ng bigas. Init. Ano sir, ang bigat yung pedal niya? Hindi naman, naka low gear lang. Nalobat na eh.
Yaw! Hindi ka ako nakatimunan. Ay, hindi. Ano yan? May motor na. Sino lang ka-sample niyan? Ako lang. Ay, ikaw lang? Oo. Ayos na. May lumang bike. Hindi yung mga wiring ba? Oo, ako rin nag-wiring yan. Mga ilaw. Bigat? Nabigat? Mga 35 kilos. Ha? Ano? Sige mo. Tara. Mainit na. Yeah. Yun. So yun guys, nakakapagod. Nalobat tayo sa may bandang SM, Lucena. Then, nagpedal tayo hanggang dito sa may ice plant ng Pagbilao. Nakakapagod. Bigat kasi. Yun lang mahirap dito kapag nalobat siya. Medyo mahirap magpedal kasi mabigat. So ngayon ako, nagpapahinga lang ako ngayon. Mga 2 kilometers pa tayo mula sa bahay. At ito, ang init na. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin. So, salamat.